Yun na, nag-final na, yun na. Sa mga sakmal, hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Yun, mga kamba, welcome back to my channel. Bago tayo magpalaban ngayon mga kamba ng ating mga masbate live with Mindolod. Shoutout muna tayo kay King Cyrus Obiena, kay John King, kay Maurice Arwin Dilia, kay Clarence Michael Ragradgio, kay Kasakmal TV, shoutout sa iyo. Sian Gaming PH, shoutout sa iyo. Kapata TV, yan, shoutout sa iyo Kapata TV. Kay Janry Makalipot, yan, shoutout sa inyo lahat mga kamba. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. So yun, panoorin natin. Now, yan, paglalabanin natin mga kamba. Yan. Yan. Ito naman magiging kalaban yan. Tala. Ayan. Paglabanin na natin. Nako. Ayan. Oh, grabe makbakan. Uy, laglag. Pati ulog yung brown. Wow, lumalaban din. Lumalaban. Nawakan sa paa. Lumalaban pa rin. Balik ka. Balik. Yan, bumalik. Yun na, nag-final na, yun na, lumalaban din, grabe, epekto ng Mindolod talaga, lumalaban din, nanak ulit, sundan mo, tibay, tibay, balik. Samantalahin mo, nakatalikod. Ayan na. Sinasaputan niya yung stick, Sige. Sinasaputan niya yung stick, Ayan, rata. Huwag ka mananakbo. Yun, Yun, talsik na. Talo na yung mga gamba. Yun na, Buntutan ka pa niyan. Lumaban. Lumaban, traidor tong brown na itong maliit, Ayaw marap. Natin mo. Wala na. Ayaw na rin lumaban tong malaki. Yun na, kagat yung stick. Yun na, wala na, talong talaga. Okay, so yun. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mandaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan.
Yun. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at suportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!